Oh, 3. Last to. Aso? Mama. Sabay. Uy, ang sarap ko mo. So, yan o! So, what's up mga kamacho? So, nandito kami ngayon sa house ulit ni jcass Soriano with Dondon. Yan, so jcass Soriano and Dondon. Ano ang content natin ngayon? So, ang content kami mga lods ay gagawa kami ng content na Back workout. Back workout na sumasabit din. Basta manood na lang kayo. Gagasain namin si Dondon. Let's go. So yan, so samahan nyo kami sa aming vlog kayo kasi ano to, intense and hardcore. Okay. Hindi ko nakakat yan, edit natin yan para continue chi. What? 2. Okay, pampas subs. 1, 2, 3, 1. 2. Turo na, nangangalog yung mga bilbil mo. Last 3. Last 2. Last 1. Abuti ng lupin. Talaga naman. Lores, pinakitaan ka, Lores. Tignan yan. Nice one. Hindi pa na nagtatapos dyan. Ang bigat. Sa kanyang ano.
to, body weights to. Ubuot, papatawanin sa sarili. Tulak mo naman konti. Ito. Gusto mo yan eh. Last to. Acho! Aso? Mama! Ah, isa pa. Uy, ang sarap ko mo. Ituid mo naman to. Ituid mo muna. Ilan na ba? 4. Last one. 6 ba? Tayo ng kalokohan to. Jika Soriano, let's go! Wait lang. Sa mga di nakakalam nito, no? Sana yung professional lang nakakagawa nito. Bago lang itong exercise ito, sobrang bago. Kami lang nakaka-invento. Okay. Wait mo. Huwag mong hilain pag ano. Hindi. Andito na. Baka mo ako tol. Hawakan lang kita. Wait mo, ito para maganda yung Kasi pagkakaroon. masyadong mahaba eh. Nilodetso tayo nito. Lalo na ako. Sige. Wait mo. Yan. Sige. 1 2 3 Gagi! Baka sumabog utok ko dyan. Asman, wait mo. Ay! Yan, buti ka. Sarap kaya. Sana malasahan mo rin. Masarap nga yung ano pagka natuwid siya. Saan tama sa bicep mo. Di ba? Buhat na buhat lahat ng ano mo. Takot ba? Nakakatakot nga lang. Kailangan may alalay. Aso? Okay. Masin na din si Soriano. Alalay. Alay. Dalawa. Si Dondon din, tinan mo. May pagong na sa likod. Si Glenn Collector. Ito nakakatakot. Shoutout kay Glenn! Sige! Ay, Glenn! Usog ka unti. Ayan. Balot mo pa tol, isa pa. Pera pa namin si Dondon dito. Ay, wala kang record, Dondon! Alam pati walang record, subscribe lang ka sa YouTube channel ni Dondon, no? Pupunta lang siya dito para makapagsama sa amin, para Collab. mapanood yung channel niya. Yep. Okay, 100 subscriber ko dyan, lipat kaya kay Dondon. Wala namang mawawala pagka nag-subscribe Hindi kayo nababawasan. Support natin si Dondon, di man oh, dumili. Ano ang gagawin Dondon para sa kanyang sa kanyang skincare. Alagang Brazilian. Let's go! Ano ba, Dondon Kojic ba yan o Glota? Wala. Natural white. Natural white daw. Wala lang Alaga sa araw. Wala lang ligo-ligo. Huwag mo hilain. Ganun tupiin mo yan. Hinihila mo na Parang bicep ko yung Oo. Max rep. Assist tayo doon. Dito. Gawin kabila ka doon. Max rep lang asa. Push! Okay. 1. Wait lang, wala pa. Okay. 1. Lusok mo yan, nagago ka. Yung mo mukha mo. One, two, three. Huwag mo niya yung buhatin. Kaya ko to. Uy, No. Ano lang yan? Atong mo. Yan. Napapilit na. ay, next. Hindi ka Soriano. Grabe, 100 yan. 100 by 200. Okay? Let's go. Okay. 1, Dito dapat ispat yan, di ba? Dito? Okay. 1, 2, 3. Putik gagi, wala namang Nasa Spot gilid ka naman. Dondon! Go! Let's go home. Let's go, Dondon! Get! Go! Ayaw eh. Hindi, wag diklip. Gagi. Ispatan kita. Thumbnail natin to Go! Okay, 1, 2, 3.
Outro na boy. Yung kabila yung mabigat eh. One set bicep. One set lang na. One max rep. So yun mga lods, so I'm done vlogging. Today is another day. Thank you every day. My birthday. Happy birthday, ba? Yeah. Happy birthday. Ang libre ko sana buko. So yun, salamat guys. Sa- I'm done. Huwag ka, lumayo dito ka lang. I'm done. So subscribe kayo kay Dondon, tsaka kay jcass Soriano. Yes. Kasi Road to 1K, road 1K to na 1K, to yan. road to So, 1K. makakasahod na to. 100 lang. Ito, ilan ba? So, bigyan natin si Dondon, no? 1 subscriber lang siya. Bigyan natin to ng ano. 1K na, bigyan nyo sa kanya. 1K Punta kayo, guys, Dondon. malapit na yan Yun. guys. Tulong-tulong Okay, so tayo. Dondon, next vlog. Sino ang next vlog? Jcass Soriano, Jcass Soriano din Dondon. Yes. Vlog natin sa'yo, maliligo tayo ng dagat. Okay? Entertainment vlog. Entertainment vlog. So yun mga lods, so maraming salamat po nanonood. Sarado ko ah. Yeah, so let's go! Wow!